Shoutout po ay JP Carbanyo. Alright mga katupay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzalez at siyempre mga katupay, nandito na naman tayo ngayon at siyempre magpapasaya na naman tayo ng mga bata na kung saan nandito tayo ngayon mga katupay. Kasi tayo mga bata na. May mga bata na. Ayan, dito mga katupay. Ayan mo mga katupay, kung makasaya yung candy na naman dito. Dahil medyo kukunti na naman to. At saka yun na nga mga katupay, tuloy natin yung video na to at siyempre sana mapapasaya yung mga bata dito ngayon mga katupay at siyempre yung mga manonood din sa video to mga katupay. Pero bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at click the bell button at click all para lagi ka lang updated sa i-upload kong mga video mga katupay. At siyempre hindi na natin patagalin at dito na yung mga kalahok natin. Sino una? Sino una? Ito. Pangalan mo? J-Mart po. J-Mart. Okay, J-Mart. Ready ka na? Yun na yun ha. Pangalanan mo lang yung hindi na mahito mo sa loob ha. Okay, ready? Dukot. Okay. May nahawakan ka na. Sarap mo, sabi na. Para makita kapagian natin. Ayan. Ano hula mo? Snowbird. Snowbird. Kunin mo na. Isa lang ha. Very good. Very good. Ito mo yun. Ayan. O, siyempre, dahil tama yung sagot mo, sumot ka pa isa. Okay, isa lang yan. Ano, may na? Okay, may na. Kuha ka na. Anong hula mo? Anong hula mo? Mas, kano ka? Ay, maubog mo yata ito Dito. Meron na! Ano hula mo? Ano hula? Harap na! Ha? Kaki! Hindi. O hindi. Dami! Kikero na! Tatlong ganun na, no? Isa ba yun? Maubos niya na! Okay, sige! 1, 2, 3, 4, 5. Ano, may naman ka? Ano mo? Ganti ulit! Galing nito mga. Galing kumain ha. Galing mo ka pa. Okay, sige. Isa pa. Dito. Tingin ka dito sa kamera. Apat na sunod na. Lipstick. Lipstick. Unutin mo. Lipstick na lang. Unutin mo dito. Mga tupin. Galing nga. Nakalima na siya. Ito yung ano. Okay. Maraming managanda. Ano muna mo? Ha? Bakuli. Bakit pa rin ka? Ilanan! Bakit yan ni Bochok yan kanina? Galing ito. Okay. Tuloy-tuloy lang. Hindi ba kita ni Bochok? Next na. Okay. Ano? May una ka na. Ano pangalan? Ano? Ulit! Ay, mali. Diyan na yan. Mali, ilan na, 30 na sinado, no? Wala. May 30 piso, mga tupay, ang galing yung bata na to, Ano ka pala ba? Ulit ang pangalan mo? J-Mart po. Ayan, Bochok. Alias Bochok. Okay, Bochok, dahil nahula ka na. Dagang 30 pesos, ano? Bayad na. Ano bayaran? Ngayon, Bochok. Kaya na lang mo ng 30 pesos. Ito na yung premium mo. 30 pesos. Maraming salamat po. Okay, wala ka naman. Bochok, subscribe ha. Subscribe. Okay, next. Meron pa. Meron pa. Okay. Meron pa kami tubig. Okay, alright. Ready ka? Pasok. Kunti ko rin. Kapay mo lahat. Pagkuha ka. Meron na.
Sige, lock mo. Ah, very good, very good, very good. Good na naman mga katupay. Alright. Okay. Sabi na. Isa na lang yan. Wala na. Isa na lang yata mga katupay. Oh, last na lang to. Kung isa na lang yan. Oh. Sige. Ayun, nahawakan mo na. Nahawakan mo na. Pak. Ay, mali. Mali. Wala na. Ano pala ito? Pangalan nito? Dynamite. Oh, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Isa lang yung ano mo. Oh, 5 lang. Ay. Oh, mayroon. Mayroon pa isa. Oh, dahil ano na yung sa'yo, kamali ka sa pangalawa, di ba? Pangalawa, di ba? Bibigyan na kita na. Ito, ikaw na kayo. 5 piso. Ay, magano? Thank you. Subscribe ba? O, sunod. Oh, may isa na lang. Isa na lang. Dali, isa na tumi. Isa na lang to. Sana maulaan mo para may 5 piso. May 5 piso ka pa. May 15 ka pa. 10. Okay, 10. Hindi ko sa'yo dito siguro. Kung gusto si Buktok na. Okay. Ano po? Kail. Okay, basta yun na yung pangalan niya. Okay, dukot na. May isa lang ha. Hawak ka mo lang talaga na. Ano mo ito? Isa na lang yan. Nahulaan mo 10 piso. Ano? Harap kamera. Bentos! Galing ako! Bentos na galing yan. Okay, bibigyan kita pa yan. Ito, ang 10 piso premium para sa'yo. Okay, ano sabi mo? Okay, thank you daw mga Thank you po, sir. kaptukay. At siyempre mga tupay, wala nang laman yung tarto na tigala. Ang ating cameraman, hindi pala. Ibig na nasali. Hindi na nakasali mga tupay dahil hindi na umabot yung hindi natin. Magaling yung si Butchok ha. Sana si Butchok. Ito si Butchok ko. Galing niya manghula mga katupay. Siguro magaling yung mga pawang katupay. Pwede. Alright mga katupay, dito na magtatapos yung video natin at sana ay masaya kayo. Bagong video at saka siyempre mga katupay, bago magtapos, papakilala ko muna sa ating yung ating cameraman. Yan o, yan, di ba? Si Kambal, yan. Tsaka marami pa sana maglalaro mga katupay, kaso lang naubusan na tayo ng kitty. Alright, shoutout sa iyo sa aking cameraman at saka siyempre mga katupay, bago tayo magtapos mga katupay, hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman mga katupay at click sa button bell at click all para update ka na sa mga i-upload kong mga video mga katupay. Hanggang dito na lang mga katupay. Ayun, Butchok, si Butchok, ito. Bye-bye. Shoutout, Shoutout po ay JP ng banyo. Naman natin. hindi ako ko. Kasi sila na nakaabot eh. Nakaabot na yung candy. Alright mga katupay, hanggang dito na lang. Bye-bye.